ayun nga pala mga ka-Thailander, kasama ko si Limiter. Nandito si Limiter sa likod ngayon. Galit. Nag 130 tayo, nagalit. Hello mga ka-Thailander. Hello, hello, what's up, yo? Yan, what's up mga ka-Thailander? It's a really cool Take two Whew. What's up mga ka-Thailander? It's a really cold Sunday noon here in Thailand. So medyo malamig talaga yung panahon ngayon mga ka-Thailander. Yan, daming flag ng flag ng Thailand. So yun nga mga ka-Thailander, galing tayo sa party last night. So doon na tayo natulog sa Bangkok kasi medyo malayo uwian namin. Siguro mga alas 2 na siguro natapos, or almost 3 o'clock in the dawn. So papasalamat talaga ako sa sa Philippine Motorcycle. Talagang home ako sa hospitality nila. Wala akong masabi guys. And in fact, ang dami pa nating napanalunan kagabi. Gaganda ng mga prices natin, papakita natin dito. Yun. So may free bike wash tayo brought to you by Bubu Bike Wash. And meron din tayong sports type na set ng upuan from Noong Precasa, the official seat maker of Philippine Motorcycle. And may mga din tayo, yung oil cover or oil bolt ng gear natin, sponsored by Heng Products. And meron din tayong mga beauty products. Hindi ko lang maano kung anong brand, basta napakadami. Siguro mga overall 5 yung prices natin. So we are on our way going back home. May kasabay tayong AEROX dito, hindi natin itong kilala. Masabay lang tayo. Guys, ang lamig pa ng hangin. Ang lamig talaga dito ngayon guys. Parang feeling ko nasa tayo, USA. So anyways, napakita natin yung mga pangyayari sa Philippine Motorcycle Christmas Party. Makikigrab na lang tayo ng video kasi supposedly may rides kami today, pero nag-cancel ako kasi some personal reasons. But anyways, nag-ride pa rin sila Pops, Clerics and Officer Serrano. So shout out sa kanila na umitindi pa rin sa atin. Umitindi. Umiintindi. Ganon. So yun, na welcome nila ako kagabi, and everybody was really friendly. Shout out sa lahat. Di ko man ma-mention isa-isa, ang dami nyo kagabi, pero maraming salamat sa pagtanggap sa akin. So now I'm officially a member of Philippine Motorcycle. But the only thing is, wala pa tayong sticker sa motor natin. Pero abangan nyo, magpo-post ako
pag ano, nadikita na ng sticker yung motor natin. So yun nga pala mga ka-Thailander, kasama ko si Limiter. Nandito si Limiter sa likod ngayon. Galit. Nag 130 tayo, nagalit. Nahugot yung official ano natin, official handbrake. Official handbrake sa gilid ng driver. Alam niyo na kung anong tinutukoy ko. So malapit na kami sa bahay. Siguro mga 5 kilometers na lang siguro. Pero medyo madilim yung panahon dito. Siguro hindi to uulan, pero ganito yung ano, panahon. Malamig. Talagang napipil ko yung kamay ko ano, nang lalamig talaga mga ka-Thailander. Imagine alauna ng ano, alauna ng madaling hapon. Madaling hapon. Alauna ng hapon. Oh, tingnan nyo yung oras, oh. Tapos ang lamig. Naka jeans ako, pero pumapasok yung lamig sa jeans. So, para sa akin maganda yung weather. Ganda ng weather today. Mga ka-Thailander, meron nga palang official channel yung Philippine Motorcycle. So hope na i-subscribe nyo rin sila. Lalagay ko somewhere down below yung link ng channel natin. So just click that one and don't forget to subscribe. Hit and like notification so you will get notified when they will have new upload. Napakaganda ng ano guys, napaka superb ng editing, walang katulad. Talagang idol ko sila pagdating sa editing. Maganda rin yung last content nila about Lexi 125. Maganda. So yun mga ka-Thailander, papagas tayo. Epat hanakap timtang check up. Five star. So anong masasabi mo kanina sa takbuhan, Limiter? Bagong takbo. Alam mo ba anong tinakbo natin? Ha? Alam mo ba anong tinakbo natin? Kunin mo yung ano, cup ko na cup. Yun, malapit na kami sa bahay. So maraming salamat sa mga sumusuporta sa channel natin. Tsaka yung mga nagtitiwala sa products natin, maraming salamat. Shout out from NTC Shop. Tapos yung ano, yung mga nag-order pa
finalize nyo na po. Kasi magsasarado yung NTC shop end of this last week of December. Magsasarado po kasi magbabakasyon, magbabiyahe, may long ride. Siguro yung ride is 1,000 kilometers or more. Whole duration ng ride yun. So maraming salamat ulit. Don't forget to hit the notification bell. Don't forget to subscribe and help me to share this video. So para marami pa tayong magagawang video tsaka mga modification. Yon. What's up, what's up? Thank you.